NCAA naghahanda na sa face-to-face sporting events para sa Season 97. Narito ang report. Muling sasabak sa face-to-face na pasiklaban ng galing ang mga student-athletes ng National Collegiate Athletic Association. Yes, you heard it right. Harap-harap ang matitinding bakbakan sa iba't ibang larangan ng sports. I'm very excited po kasi matagal ko na rin pong inaantay ito. Happy po ako. Mas gagalingan po namin. Isinasapinal na lang daw ang guidelines para sa pagsisimula ng face-to-face training at games na halos kapareho ng guidelines sa face-to-face classes. Sinimulan na rin ng Commission on Higher Education ang ceremonial vaccination sa ilang malalaro ng mga member school ng NCAA sa Jose Rizal University. Vaccination is putting another layer of protection. Sa sports medyo dapat mas detalyado tayo kasi hindi ka pwedeng mag-social distancing sa sport. Mahigpit na ipatutupad ang health and safety protocols. Bukod dito, magsasagawa rin ng regular na COVID testing bago at habang nasa bubble setup ang mga manlalaro. Puspusan ng paghahanda ng NCAA, lalo't malaking tulong daw ang pagbabalik ng face-to-face sports sa physical at psychological na aspeto ng mga atleta at ng mga estudyante sa kabuuan. This is our passion, this is our responsibility and duty to give parang sports is life for us. And one of our mandates is to give a venue for our student athletes to show their skills. 80 mga malalaro ng NCAA ang unang binakunahan kontra COVID-19. Ang mga susunod na student athletes at iba pang mga estudyante ay babakunahan na ng kani-kanilang eskwelahan. Kabilang sa mga nabakunahan ang mga atleta mula sa National Collegiate Athletic Association o NCAA sa Colegio de San Juan de Letran. Together, we embark on this journey to recovery towards a better normal and a better future. Let us be firm in this task. Let us be brave and upright. Let us pray for healing for ourselves, our country, and our world. John Punsoy, Balita Amyanan.